May tainong siya maming tengay ni paggalyap ni mi paltang ni sedisat ni kong mangatri. May tainong siya maming tengay ni paggalyap ni mi paltang ni sedisat ni kong mangatri. Sedisat ni kong mangatri. May tainong siya maming tengay ni utang di mana sada-sada ka tumtunalay na uino-uino. Utang di mana sada-sada ka tumtunalay na uino-uino. Atung ay gining tamlamba, atung ay gining tamlamba, ningsin beteng ay hode, ay hode, ay hode. May tainok siya maming tengay ni paggalyap ni mi paltang ni sedisat ni kong mangatri. Sedisat ni kong mangatri. May tainok siya maming tengay ni kapupanggal ba apang banok sa ilang na doon hugi ipaka. Kapupanggal ba apang banok sa ilang na doon hugi ipaka. Yaw tinanggi nung ay baseru, yaw tinanggi nung ay baseru, apun bemasu ahong gimareta. May tainok siya maming tengay ni paggalyap ni mi paltang ni sedisat ni kong mangatri. Sedisat ni kong mangatri. Sedisat ni kong mangatri.